Unang ilagay ang harina, isunod ang brown sugar, at ang tubig ilagay na rin. At ito'y haluin hanggang sa matunaw ang asukal at mawala ang pamumuo ng harina. Ang atsuete powder, at ito'y muling haluin ng maayos, mix well, at ilagay na rin ang AKIA or lye water, at ito'y ay haluin na naman yung AKIA or lye water. At pagkatapos ay ilipat or i-strain ang ating mixture sa isang lalagyan. At ito na ang final natin mixture sa ating kutsinta. Nilagay na natin sila sa mga molde. Bago ilagay, lagyan ng butter or oil ang molde. For 20 to 30 minutes in low-medium heat. At ito na ang ating lutong kutsinta. Ito'y palalamigin lamang bago tanggalin sa kanilang mga molde.